Okay guys, welcome to my vlog. Bali may gagawin tayo ngayon. Kailangan kasi namin ng gato or bench vise, yung pang-ipit. Kaya gagawa muna ako. So ito na, umpisahan ko na. So ayun. So tara. Ito na siya guys. Medyo nabuo ko na. Ayan guys, yan ang gagawin namin gato, DIY gato. Yan. Okay, yan, ganyan, tatapalan kayo dyan, tapos kabila naman. Yan. Alright. Yan. Tapos ito naman yung sa gitna, to sa pang-ipit na siya, hahatiin ko siya, tapos doon ko ilalagay sa gitna. Yan, pihitan yan, mechanical. Alright guys, so tara, maraming salamat. Okay guys, tuloy na natin yung ginagawa kong gato or bench vise. Ayan guys, hahatiin ko to para dito siya, dito. Alright, kabila naman. Mag-ipit siya.
Tingnan natin. Maalala ka sa bala yan, no? Oo. Dapat meron kayo yung ano, yung ganyang cutter disc, cutting disc. Ulitin. Naiksi na yung bala. Oo. Hindi maabot. Bahala sa ang kailangan. Cutting disc dapat. Hindi maabot ng bala. Cutting disc. Naiksi na. Ano? Hindi na kaya. Wala ka ng bala? Wala na. Ito na lang. Guys, gawin natin ng bench vise or gato dito. Hatiin ko to para kabilaan siya dito. DIY gato. Alright. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Okay guys, ito na siya yung ginagawa kong gato. Ayan, medyo kulang pa dito. Tatakpan pa dito. Tulad nito. Tapos dito. Dito rin. So ayan muna. Ito yung napitan. Maganda na siya. Ito ang tinatawag na DIY bench vise. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat po.